Hey everyone, kumusta ang lahat? As you all know, if you follow my social media accounts, um, you will see na dumating na kami dito sa US. And on this video, I'm going to share with you our first week experience here. I know that um, each immigrant nurse has a different experience, no, sa US journey nila. Hindi naman ako exempted don. So for me, ang timeline ko sa pag-migrate here is around 2 to 3 years. And naghintay ako kasi um, dito kasi sa Arizona, I'm with my sister. So I'm with my family. Um, nasikipan ko na kumbaga yung um, time na... Um, I mean, for example, kasi diba, um, usually after the contract ng mga nurses sa kanilang employer is lilipat na sila sa state na kasama na lang family nila. So ngayon, uh, dito sa Arizona, kasama ko na yung sister ko and share kami sa Castles. So may kashare ako sa apartment. <laughs> okay, day 1. We arrived here in Arizona on a Tuesday, 2.30 in the afternoon. Dumating kami sa Sky Harbor Airport and my direct hire employer together with my sister fetched us at the airport. Nakakatuwa kasi pati yung administrator, he was there to take videos ng paglabas namin sa arrival. So, nakakatuwa lang yon Also, um, they helped us carry our luggages and the balik box sa car. Now, after the airport, um, tinanong ako na employer ko kung saan namin gusto kumain. Since kakagaling lang namin sa um, Pilipinas, syempre, medyo ayoko ng um, Filipino food. So, um, sinadjust ko is in and out na lang. Um, since, well, a lot of um, tourists gusto kumain sa in and out and nakikita ko kasi na parang, di ba? yung mga may mga artista or yung mga friends ko na lagi nag-IG sila na sila sa in and out So, doon kami kumain. Sarap din naman. No? Okay then, malalaking serving. And after eating, uh, they drove us to my sister's apartment. Kasi, well, dito kami mag-stay. Now, ang nakakatuwa doon is, uh, days before ng flight namin na papunta dito, is yung director of nursing, ang um, pumunta siya dito kasi dito kasi sa bahay namin dito may designated room na ako oh, na no, kami ng wife ko and pumunta dito yung director of nursing to assemble um, the bed the bed frame yung mga, um, side tables um, side lights no? so everything no? inayos niya nagulat niya yung ate ko eh, kasi ang um, bilis daw niya mag assemble ng uh, um, ng gamit namin ng kwarto namin. So, kung i-compare lang natin no, sa Pilipinas, kahit ayoko naman, you don't get to experience that you na know, yung director of nursing yung bobo sa bahay para isin yung room nyo. Kakaiba experience lang. I was not expecting that. Um, maganda yung bed na binili sa amin komportable, no? Eh. parang yung mga pang hotel. And also nakakatuwa kasi merong dalawang Filipino na nag-work din kung ako um, mag-work. Matagal na sila dito eh. And nag, ano eh, nagbigay din sila ng mga, ano, ng mga gamit. O, bumili din sila tapos para sinabay na dito. So yung mga basic towels, uh, toiletries, meron na pagdating namin doon. Uh, may pa-handle din. So mga basic things pero nakakatuwa siya. Now. And day 2 uh, is a Wednesday. Sobrang pagod kami ng wife ko sa 29 hours na flight namin. Kung gusto mo mamasyal sa Korea, okay yung Korean Airlines and Delta parang magkasama sila, diba? So, dun kasi, pasensya na kayo sa ingay ah, uh, yung dishwasher yon. Anyway, sa 29 hour flight namin, um, dahil gising ako the whole flight parang tatlong oras lang yung tulog ko kasi um syempre I'm as a man no you protect your family so dapat lagi kang alerto plus the fact na may dala kang pocket money so medyo baka mamaya inisip ko pag nakatulog ako baka wala no bitbit -bit ko rin yung passport so mabuti lang hindi matulog at maging aktibo para stand guard lang so dahil hindi ako masyado nakatulog parang after 2 to 3 days lang nakabag adjust na agad ako sa oras dito sa Amerika. And I think nakatulong din yung um you nurse job ko kasi parang more than a year ako night shift sa Pilipinas, no. So um nagpahinga lang kami and then the afternoon pumunta lang kami sa Ross and sa Walmart para lang um, mag-grocery ng mga konting gamit na kailangan namin. And day three, uh, it's a Thursday. I went to my workplace. Nag Uber lang ako around 10 a.m. in the morning. And then the direct director of nursing gave us a tour. Sinama yung wife ko. Um, inikot namin yung buong facility sa skilled nursing facility po ako ma-assign and they introduced me to everyone so literal no sa lahat ng tao makita namin Uh, pinapakilala ko sa mga nurse station sa mga taong nakasulubong namin pinapakilala ko uh, except lang doon sa mga tao na nag-handle ng patients, hindi na namin dinistorbo. So nakakatawa din no? uh, yung HR, yung mga MDS uh, pati yung sa lahat ng mga employees, nakilala ko din sila malaking tulong, masasabi ko lang is malaking tulong yung UR job ko sa Pilipinas na may calls kasi wala eh, marunong ka mag-English, hindi ka na kinakabahan, alam mo na kung paano makipag-joke. So, malaking tulong siya. So, I suggest, kung magmamigrate ka sa US, kumuha ka ng BPO na may calls. Okay? And after the tour, uh, we, we talked about some, few, some things lang na sa office. Yung start date ko, kung ano mangyari sa training no yung mga documents that I need para makapag-start ako since direct hire so ako lang din naglakad ng mga yon SSN mo which is automatic lang naman uh, yung state ID uh, open ka na sa isang bank account kuha ka ng ATNT and um, yung um, activation ng Arizona license kasi from New Mexico na endorse ko na siya sa Arizona last year pa and then you have pagdating mo dito kasi parang you just have to inform the board of nursing na nandito ka na para i-activate nila yung license mo dito sa Arizona so that will take some some time para mga 2 to 3 weeks and right now yun pa rin ang hinihintay ko actually yun na lang and then i can start na after the tour, um, one of the um, admin, uh, his, name is, his name is Joe, and he gave us a ride in his Tesla Model Y Performance Trim. First time ko kasi makasakay na electric car, and then tinanong ko siya sa mga kung paano yung, yung, ano, yung self-driving, yung summon, tsaka kung gano'ng kabilis, pinaramdam niya lahat sa akin yun. Pero alam nyo, um, siya mismo sinasabi niya sa akin na hindi ganun ka-perfect yung self-driving and you summon. And hindi siya nagre-rely doon masyado kasi may, hindi nga perfect. So, sinasabi niya sa akin, oh, pag ganun to, usually, baka may bangkay na na itong tao. Kaya, minsan siya na mismo yung nagda-drive. So, yun lang. komportableng Tesla, okay din. But, uh, well, mahilig ako sa kotse. And more on gas-powered pa ang gusto ko. So, um, we'll see kung nakukunin ko in the future. So sumakay kami sa kanya and then um kumain kami sa Halo-Halo restaurant dito sa uh, Phoenix and uh, grabe yung mga food taste like home talaga no especially yung halo-halo na um food nila doon sarap din talaga nagulat ako hindi ko na-expect na lasang Pilipino rin talaga no kasi i was i was um thinking na yung ingredients medyo iba kasi before yung punta namin sa mga states dito sa states, I mean, iba pa rin yung lasa eh, ng mga lutong bahay. Kasi, for example, yung kangkong, para wala kang bibiling kangkong dito, di diba? Spinach yung um, substitute nila. So, may konting iba. Pero, yung na-try ko yung Filipino restaurant na yun, okay din, oh. masarap din. After ng lunch namin, um, dinala niya kami sa isang malaking Asian store dito sa Phoenix, Lily Asian Grocery sobrang assorted siya ng iba't ibang um, bansa sa Asia. Medyo na nalito nga ako eh, kasi parang gusto ko lang hanapin to pero parang sobrang daming location, ay sobrang daming brand no ng mga to, yan na puro Asian. So konti lang yung nabili ko and then parang nagulat ata siya na parang yun lang kukunin nyo. Kuha pa kayo. So umikot pa kami pero wala talaga no. So Um, in-offer niya kami kung gusto namin mag-grocery pa sa ibang branch for example sa fries so, dinala niya kami sa fries and then doon mas marami ako nakuha kasi um, parang ano eh, no? parang yung mga kailangan mo kasi nasa American ano eh, nasa American grocery eh, hindi sa mga Asian masyado eh, parang except lang kung magluluto ka siguro ng mga Filipino dish, doon ka lang pupunta sa Filipino store Ayan. And also, after namin mag-grocery, nakakatuwa kasi um, sinabi ko na sa kanila na sa first week, since wala pa, mga, wala pa yung mga requirement ko, magbabaksyon mo na sa California. So, dahil alam niyang pabalik ako sa California kasi um, may family din kami doon. So, binigyan niya kami parang visa na gift card na worth $200 and then Starbucks na worth um, $50 dollars. So mula din yun na nakakatawa kasi I was not expecting that. And also yung grocery naman parang total nun was around 450 something dollars. So okay then, hmm, nakakatawa. I was not expecting na maabot ang ganun kalaki. And day 4, um, my sister booked a flight to Ontario Airport sa LA on via Frontier. And Frontier Airlines kasi mura siya. Actually, um, around $142 lang yung return of flight namin from Arizona to LA. And uh, sobrang mura nun. But the thing is, parang dahil nga cheap flight, minsan na delay siya ng mga 1 hour to mga 30 minutes to 1 hour no and also dahil nga mura lang yung flight namin parang hand carry lang yung pwede mong dalhin and may parang specific na dimension lang na dapat konti lang talaga dala mo pero anyway um, yung flight namin from Arizona to LA was around um, 45 minutes lang sobrang bilis lang and my brother from another mother uh, fetch us 11 p.m. na ng gabi sa LA. And also, dahil gutom na kami noon and late na, um, medyo sarado na lahat ng mga restaurants doon. Ang nakita na lang namin na bukas is yung Dennis. So, doon kami kumain. Day 5, Saturday siya. Um, 8 a.m. umalis na kami sa bahay. Pumunta kami sa Griffith Observatory and Hollywood Walk of Fame. Ngayon, doon pala sa Griffith, no, dapat sobrang aga mo. Kasi napupuno agad yung parking dun sa taas. And then, patagal ng patagal, yung parang dun sa gilid ng hill or ng bundok na yon yung parking palayo ng palayo. So I suggest, kung mamamasyal din kayo dun, agahan nyo. Para yung parking nyo hindi ganun kalayo sa Griffith Observatory. Sobrang ganda pala na, no? Kasi from Griffith Observatory, makikita mo na yung Hollywood na sign sa mountain. And then, after namin sa Griffith, um, Pumunta kami sa Hollywood Walk of Fame. Lakad-lakad kami. Medyo malayo din, no? Oh. And then, um, pumunta kami sa Ovation Mall. And then, kumain kami sa CPK. Uh, Ang laki ng serving. Kumain ako ng salad lang doon. And then, after that, uh, lakas ng ulan, no? Sobrang lamig. Pero nag-push pa rin kami since nandun na kami. Uh, pumunta kami sa TCL Chinese Theater. And uh, siguro nandun kami hanggang mga 3 or 4 p.m. in the afternoon. And then, nag-drive na kami pa uwi. Pagod na lahat, kumain kami sa isang Filipino restaurant. And itong restaurant na to, nagulat ako. Pagdating namin doon, merong stage and pwede ka kumanta sa karaoke nagulat ako, ang tatabang ng mga tao, parang sa atin, walang gagawa ng ganun. Yung pupunta ka sa stage, tapos kakanta ka. Pero Day 6 naman, um, Sunday yon 7 a.m. pa lang umalis na kami kasi um, pumunta kami sa Universal Studios. Um, first time ko pumunta ang Universal Studios nang umuulan. Um, bumili ako ng poncho para sa aming lima. That costs around um, $62 para sa limang raincoat. Okay. And then, um, inuna naman yung mga ride na mabilis pa For example, yung Harry Potter. Um, unahin nyo na yun. Kasi, pag dumami na yung tao, grabe, inabot ka ng mga one hour, two hour para lang sa ride na yun. So, ayun. Um, may research Pag pupunta kayo dun kung ano yung mga mabilis um, magkaroon ng line para unahin nyo. And then, yung Universal Studio Tour. Yung sa um, tram. Mabuti na lang nakapunta kami ng way earlier kasi 'di diba, narinig natin sa news nagkaroon pala na aksidente sa tram. So not sure kung isasara nila 'yon, hindi ko alam. Pero anyway, dahil nga malakas yung ulan that time, parang apat yung cars ba o tatlo, basta yung tram na pinakahuli, wala na, hindi na sila nagbigay nag ano, nagsasakay ng tao doon kasi nga um, for safety of everyone. I noticed din, you know, sa tram, parang siguro may nadali na nila dahil nga sa weather, hindi ko alam may mga nawala na or iniskipan na. So, maraming ano, maraming bago yung Fast and the Furious first time ko yung mapuntahan and um, may mga naskipan na rin talaga. And after namin mag-universal, pagod na kami lahat, syempre. Sino bang hindi mapapagod kakaray buong araw, ba diba? um, We ate at Jollibee. Uh, it's my first time eating sa Jollibee dito sa US. And ang masasabi ko lang, sobrang consistent ng food yung palabok, yung chicken joy, consistent talaga yung lasa kumpara sa Pilipinas. Siguro yung burger steak, yun lang masabi ko, iba yung lasa. Especially ang daming gravy at ang daming mushroom. Kasi sa atin sa Pilipinas, mabibilang mo lang kung ilang yung mushroom na ilalagay nila eh. And also for five, um, inabot kami ng $84 no? para sa isang tray ng um, palabok, Um, isang bucket ng chicken joy and isang tray ng um, burger steak. Medyo mahal. Pero, well, since dito na tayo nakatira, huwag na tayo mag-convert, ba diba? Yan. Day 7, Monday na, uh, we went to Lakma. Ang, ang cool ng araw na to. Kasi, imagine, pumunta kami sa Lakma. And then, while taking photos, uh, may nakita akong kaibigan ko na way back in high school na from Toronto naman, oh no? Toronto, Canada. Pumunta siya doon. So imagine lang, no? mauna lang ako ng one hour earlier or malate lang siya ng one hour earlier, hindi na kami nakita. So what are the chances lang na may makita kang taong kilala mo? And then after namin sa LACMA, pumunta kami sa Peterson Car Museum. Sobrang ganda nun. Katapat lang, no? May kita mo yun eh. Kasi parang sobrang eye-catchy yung building. And if you like cars, if you like classic cars, mga Porsche, I would suggest that you go there kasi sobrang ganda. May entrance fee yun para makapasok ka. And also, meron sila parang underground na car garage na meron dong 200 car collection hindi na ako pumunta ron sa underground car collection kasi additional $24 ata, hindi ko na maalala. Doon lang kami sa normal na um, museum nila. Pero panalo pa rin, no? Kasi ang daming Porsche, mahilig ako sa Porsche. And after nun, um, lunch na, and nagugutom na kami, and pumunta kami sa Santa Monica, Pumain kami sa <laughs> Baba Gump. Nakakatuwa yung Baba Gump, sarap na food, anak na serving, and nag-aagawan kasi kami sa bill. So, nakita kami ng waiter. Nakakatawa yung sense of humor ng mga tao dito eh. So, nakita kami nag-aagawan sa bill. Pinatayo kami, no? Pinatayo kami tapos niliga yung bill sa gitna ng table. Tapos, ang ginawa, mag-unahan pa kami. So, nakuha ko yung bill. No? Nakuha ko. Naunahan ko yung brother na Pero, binigay niya na pala yung card niya sa waiter. No? So, kahit nanalo ako doon, siya na nagbayad. Um, nahihiya lang naman ako na parang ayoko lang kasi na parang alam mo yon parang hindi porket bago ako dito parang papalibre ako gusto ko rin ano gusto ko rin makihati sa mga gastos well sabi niya pag kumikita na lang daw ako doon na lang ako makihati so natuwa naman ako um, thankful naman ako and then after naman sa pabagkam umikot-ikot lang kami no um, namasyal lang kami sa Santa Monica ang ganda ang ganda, ang lamig, ang uh, daming ibon. Mahilig ako sa ibon eh. May mga alaga akong ibon na naiwan ko na sa Pilipinas. And mga around 5.30 ata or 5, umuwi na kami. Ngayon, yung sister ko, gusto nila manood ng um, Godzilla. Uh, pumunta kami sa AMC sa Brea, California. Ang ganda ng movie house nila doon. Yung, um, yung couch is like touch sensitive. Tapos, yung lazy boy, yung aangat na yung paa mo. Tapos, magsislide pa talikod. Ah, uh, parang hindi ko yun na-experience sa Pilipinas eh. Kasi more on manual yung mga lazy boy sa atin, ba diba? Day 8, Tuesday, ito na yung last day namin sa um, Los Angeles. Pagod na kami lahat. And um, nag-decide na lang kami na magpahinga na lang kami that time. Kasi yung gabing yung gabi ng araw na yon flight na namin papalik sa Arizona. Nakakatawa yung brother-in-law ko kasi wala akong narinig na reklamo sa kanya. Grabe, isipin nyo, the whole time siya nag-drive sa amin. Kung ako ba mag ako magreklamo ko kasi ang lalayo namin yung nuntahan namin. So nakakatawa lang. Um, Nakakatawa, nakakatawa. And nakakalungkot din kasi aalis na kami sa LA. Pero that's life. And since malapit lang naman and mura lang bumalik sa LA, I'm pretty sure in um, the next few months babalik ulit kami. Kasi gano'n naman dito eh, no? Imagine mo yung flight mo puntang LA sa sweldo mo dito. Mm, sobrang ano eh, parang kalating araw lang wala pa eh. No? Sobrang affordable. Ayan. as compared to Philippines, if you work as a nurse talaga sa bedside, medyo no, mas mahal, mas hindi afford. And there you go guys. Anong tingin nyo sa first week experience ko dito sa Amerika? Medyo turista mood lang. Medyo magastos. No? Pero well, okay nang mag-enjoy muna. No? Kasi pag nag-start na mag-work, tuloy-tuloy na yon. Um, sa mga umabot hanggang dito, uh, please comment down below a flag of the America And um, siguro dollar sign para lang malaman ko kung ilan sa ang nakikinig hanggang huli And also, please um, support my channel by subscribing um, Guys, maraming salamat sa support um, Sa mga hindi pa nag i dyan, mag-aral na kayo Mag-nclicks na kayo, i-push nyo na Everything's worth it Okay, see you guys in the next video Bye-bye